Origin Official Sports Team are Steven Sanchez, Joey Manzanilla, and Jefferson Chica. Let's get it on! Ay, ayan. At tayo'y nagbabalik dito sa bayan na San Fernando para sa ating second game back-backan. Dito pa rin, San Fernando Covered Courts. Kasama pa rin. Ako po si Coach Nuki. Siyempre kasama ko pa rin si Coach Mark. Ayan. So, home court ito. Home versus away team. Yes, with these both teams have wins, especially itong Milaor with 2 wins. At ito naman na San Fernando with 1 win. So wala pa sila parehong talo. Okay? So balik tayo dito sa live action. Julius Gabriel. Dumrive, wala yan. Rebound ni Habana. Multiple shot attempts sa Pare ngayon nagmamadali. Butata ang inabot sa likod. Inabot yun ni Oscar Beltran Jr. Bola ulit. Same ball. Bola ulit ng Milaor ngayon. Vargas, pipihit. Good defense from Oscar. Asibor ngayon bababa ng bola. Nasa kay Gabriel. Gabriel attempts sa 3. Tapos. Bitin. Madulas daw, coach. Madulas daw. Madulas daw bola. So itong coach San Fernando is headed by none other than Pogi Coach Cyrus. At yes, mayroon tayong report at pakinggan natin ang report ng napakagandang si Barbie. Barbie, pasok. Magandang gabi mga kasurog. Asahan ninyong napakainit na laban ito between San Fernando and Milaor, considering that both team has no losses. Sabi nga sa akin ni Coach Dennis Medina of Milaor, nakita na nilang maglaro ang kalaban, kaya as much as possible ay di nila hahayaan na makaset ng play dito ang San Fernando. Samantalang San Fernando will be doing a half-tempo game at advantage nila dito ang paglalaro nila sa kanilang home court. So stay tuned para sa more exciting basketball action. Back to you, Coach Nuki and Coach Mark. Thank you, Barbie. So, Coach Mark, ang daming notable players din dito, no, Coach? Oh, Coach, mauubusan tayo ng oras pero sabihin natin, sa side ng Milaor, none other than another super veteran household name, si Julius Idol Vargas. The very basic also, no, Coach? Very basic. Parang si Froilan sa Kilyo lang kanina. Basic din ang galawan niya ni super veteran Julius Vargas. At may foul counted doon kay Sumayaw. First foul noon na commit ni Beltran at si Sumayaw ngayon at titira ng kanyang bonus shot. Dinukot. So may pagka sa veterans coach, lamang na lamang ang pagka-veterano dito ng Milaor. At kontrapelo naman Sa dito sa youth ng San Fernando. Tignan natin kung sino mananaig. Yes, Coach. Hindi naman kasi ibig sabihin na pag bata ay Sure na. Oo. Siyempre, meron namang mga qualities yan na wala sa veteran team. So buta tayong inabot ni Aguilar doon, ni Sumayaw. Asibor, sasaksak, medyo madulas lang. Medyo nadulas lang doon si Asibor. Drive sana. Traveling yung tawag. So makikita natin, Coach, kahit yung home team talagang nag-a-adjust pa sa napakabago at napakagandang court. Yes, courtesy of Mayor Fermin Mabolo. Thank you so much. And syempre, yung napakagandang bagong board, courtesy by ako, Bicol. Sila po nag-provide niyang bagong board at bagong ring. Back tayo sa action. Same ball ngayon. And 14 seconds on the shot clock. I mean, 10 seconds. Sorry. Correction from the table. Nais ko pala ko si shoutout na nagdidiwang ng kanyang birthday ngayon ng isa sa mga team manager ng Naga City Casereños, si Sir Bob De Vera. Happy birthday, sir. Happy birthday, Sir Bob. Bekeneman, sabi niya. Bekeneman talaga. Happy birthday, Sir Bob. And now, balik tayo sa action. Dalawang airball na, coach. Yun na nga, Coach. Parang
sinusukat pa ngayon ng players ng home team ang bagong court nila. Siyempre Yes, naman. ng San Fernando. Dalawang airball na kanila kaysa kay Gabriel. Isa naman kay Beltran. Again, another steal. At may foul na itawag. So active hands on the Sorry. defense yung home team natin, coach. Kung makikita mo, nakailang steals na sila. Pero unfortunately, yung conversions yung madalang na nakikita natin ngayon kasi bumababa pa yung yung Milaor. So napakaganda din ng transition defense nila. Foul doon si Maynard Habana, isa din sa mga notable players na semi-veteran dito ng Milaor. He played for Camsur Express before. Ayun na, umabot na ko yung tira. Baka naman sa susunod. Ayan na nga. Konti-konti. Nagmamadalingan sa Fernando ang Milaor. Uy, what a reverse! Why? Javon. Hindi si Javon. Si Barreto Kashmir. Barre. Kashmir Barre with the athletic drive and finish. Reverse. Asibor ngayon, ang layo ng bitaw na yan. And Yun there's lang. Sa overzealous landings. defense. Yes. Okay, may foul siyan doon. Si Razon saka sa landing spot pagtira ni Asibor sa kanyang long range attempt sa tres, medyo landing spot doon tumama kaya natawagan ng foul doon si Razon. So, in all competitions naman, coach. Once you take the landing spot away from the shooter, that's an automatic foul. Yes. At delikado din. Yes, coach. Pag tumama, masama yung impact or masama yung lagay or na-injured, malamang pa matuthrown out ka pa. Totoo yan, coach. So yun yung problema niya sa mga landing spot. Okay, Ayan, 2 for 2. sumusunod. 2 for 2 na si Asibor. Kanilang sharpshooter, the sniper of San Fernando, Jular Asibor. The baby face. Yan naman nga, 3 for 3 for Asibor. At yun na nga nagtitili ang coach kada free throw. Pogi-pogi. Ayan na, Kuya Julius Vargas. Bababa ng bola. Bigay kay Razon. Cross-court pass to Barre. Ihingi ng screen kay Habana. Intercepted yung pass ha. Turnover ulit dito ang Milaor. Bababa ni Asibor ngayon yung bola. Pinasa kay Aguilar. Aguilar, pasa dito kay Nolyora. Gabriel, susubok. Hang time! Hang time yan yung totoong hang time, coach. Sus Hang time Mario. talaga. Ang tawag nga sa kanya ay the grasshopper. Nagkape pa sa ere. Sabi niya, sumabay ka pa. Nagkakatilian pa ang mga tao dito sa replay. Siyempre. Yan yung tinatawag natin dito, ang San Fernando Special. Yes. Sumabay ka pa. Nagkape muna tayo sa taas. Courtesy of Julius, the grasshopper. Julius Gabriel lamang. At yun na po, nais naming pasalamatan ng Bicol Cup. Siyempre, hatid sa atin, hatagdug sa atin ni Congressman Saldico at kasama po ang Bicol Party List sa pagdala ng napakagandang liga na to. Premier League, coach, di ba? May lahat kompleto, may video, may na-enjoy lahat. Even yung mayor ng San Fernando na si Mayor Fermin Mabolo andito sa courtside, active na nanonood, cheering for his home team, the San Fernando. Di ba, coach? Oh, coach, bihira mo lang makikita yung ganito. Yes, super ka-active. Pumunta kayo dito nang makita niyo si Mayor kung paano ka-active dito. Ganun siya, ang support niya. Hindi lang sa bayan ng San Fernando at sa kanyang player, syempre sa liga na napakagandang ito. Ayun, balik na tayo sa ating live action. Bababa ngayon ng bola. Score is 9-4. San Fernando leading the ball. Hingi ng poste, si Nino Sumayaw, the veteran. So may foul na tawag doon. Kakapasok lang nito si Armendi. Christian Armendi. Pagpihit doon ni Sumayaw, natawagan ng foul si Christian Armendi. Overzealous defense against a veteran. Alam na alam nila kung paano gagalawan yan. Sobrang youth talaga nitong nasa loob, coach, versus veterans. Yung Another block. I think that's the third block of the game. Courtesy of Oscar Beltran. Jr. No. Susubok na naman si Mr. Hang Time. May foul doon sa take-off. Malakas ang loob ng batang to, coach, no? Oh, buong-buo. Buong-buo. Lilipad na naman sana. Sabi, teka, may kakape muna ulit ako. So there's a foul.
Substitution tayo dito. Maagang palitan ng mga player. Ay, hindi naman. 5 minutes na nga eh. So, papalitan dito si Habana. Papasok si Bermas. So, Habana with 2 personal fouls. Oh, hinakaw play. Gandang pasa. Medyo natutulog ang tadhana doon ng Milaor. Nanakawan sila. Inawitan na pampatulog. At yun, like an assassin in the night. Yes. Rason ngayon may hawak ng bola. Susubok sa 3. Oh, pasok yan. Ito din coach, si Razon, another notable player from Mariners if I'm not mistaken. Yes. And isa din to sa mga notable snipers dito sa Gandang bitaw eh. lugar natin. Alagang papasok yung bitaw na yun. Cut na naman si Beltran, kinaliwa. Uy, ang ganda. No look pass. No look pass. Wakali. Beautiful. Yan yung tinatawag natin coach na one-sided pass. Bari ngayon, payasa kay Vargas. Gustong pumoste, susumayaw. Kay Beltran. Ayan na ulit. Na-drive na siya. Kakagirian sa ilalim. Labas ng Milaor. Bola ngayon, pupunta sa San Fernando. At mayroon na naman din tayong substitution dito. Beltran. Lalabas, papasok si Bonggana. Boggala. Bonggala. Ayan. Asibor. Asa sa gitna kay Beltran. To Gabriel. Ayun, coach. Pangatlong try. Third try is Third charm. time's the charm. Yes. Una, kapos. Pangalawa, nailong. Ngayon, sa pasok ka. Ayun na. Double foul ang tinawag sa ilalim. Makakaroon na ngayon ng dalawang foul na ito si Armindi at kay Sumayaw naman, first personal foul. Coach. Nagkakagirian sa ilalim, coach. Kasi siya nga naman veteran. Tapos, Rooks. Siyempre, kung yung veteran naman, hindi naman yan papadaig basta-basta, puposte talaga yan. Siyempre, alam ka na magpatalo ako sa'yo. Naglalaro tayo dito. Yes. Second personal na yun, Armindi. At kailangan niyang magpahinga muna, bata. Okay? Balik kayo sa live action. Vargas, shortstop. Pasok yan. Specialty. You don't do that against Vargas. That's his specialty of the game ni Kuya Julius, the super veteran. Vargas. Wag mo yung gagawin kasi favorite niya. One dribble pull-up ni Beltran. Wala yan. Rebound ni Bermas. Pinasa kay Razon. Razon didiscarding nga. Pinasa kay Vargas. Shortstop ulit. Kala ko back to back eh. Labas ulit ng San Fernando. Bola babalik dito sa Milaor. Another substitution coach. So, Julius Gabriel out. Roseller Monay in. At may konting ano lang doon kasi medyo may dumudugo na player. Hindi coach, sa net coach. Sa net. Kala ko si Sano. Tignan natin coach yung bakbakan sa ilalim kasi parang may kiskisan. May kiskisan na nagaganap. May kiskisan silang makikita for sure. Bagong-bago kasi coach ang net. Siyempre, courtesy yan ng AKB. Salamat po, ako Bicol, para sa pag-provide ng napakabagong net, ring at board dito sa bayan ng San Fernando. Ayan ulit. Labas ulit. Basic play, coach. Kaso medyo inabot atang bagya. Mga ngalabaw, si Ninyo Sumayaw doon. Pasok yan. Nilagay sa likod. Sabay pihit. Veteran. Muna nga, binigay kay Beltran. Nasa kay Bonggala. Attempt sa 3. Layan. Rebound ni Sumayaw. Sumayaw bibigay ngayon kay Vargas. Didiskarte. Asa kay Razon. Vargas. To Bermas. At nakakuha ng foul doon kay number 13 ng San Fernando, si Ryan Benedicto. And just like that, coach, that's the 4th team foul, I guess, on San Fernando. Both teams naman, coach. Both teams. Yes. 4 team fouls na warning na. So, ibig sabihin, that's almost a penalty para sa both teams na to. With 16 and 11, San Fernando trailing Milaor with 2 minutes and 36 seconds remaining in this first period of our doubleheader and our second game, which is
the home court San Fernando versus the neighboring town, Milaor. Yes, coach. Ayun na nga. So from Naga po, mauna Milaor, sunod San Fernando. Yan, So yan, split by Bermas on the free the throw. free throw line. Veterans. Ayan na, kay Aguilar. Monay dito sa gitna, didiskarte, nakasaw na lang dito ang Milaor. The drive si Merindicto, intercepted pero babalik sa kanilang bola. San Fernando pa rin. Substitution from San Fernando. Okay, blob action. Benedicto to Monay. Monay hesitates, drives. At may foul doon. Nakita si referee. And the foul is awarded to First personal foul ni number 15, Julius Vargas doon. Hacking foul. So, attempt ngayon para sa kanyang dalawang bonus shot, si Roseler Monay. first one is good. That's good. Ito, notable defensive player, si Roseler Monay, as well as Role player din po. Yes. Isang role player din ito. one of the Kamsur import or player ng Kamsur na registered dito. So din na taga Cebu. May Cebuano toughness na dala-dala. Si Edward Aguilar. Datang. Datang. Braso pa lang. Ulam na. Ulam na. Parang mali yung Ayun o, alley-oop yun. Kala ko idadakdak yun. Habana. To Vargas. Vargas drives. Yun nga lang. And that's an offensive foul, coach. So, tinamaan sa mukha. Samahan ng Siko doon. May sumabit sa Siko, coach. Ayan na, umihingi ng review at may yun nga, sumabit sa Siko doon si, sino to? Si Julius. Gabriel. So, may coaches challenge na so yan, parang nagtamo siya ng cut sa muka after being hit by that elbow, Elbow. I to the guess. head. Yes. Dumudugo kaya, mukhang hindi naman. So, police good. Medyo ika-ika. Ayan nga, coach, dumudugo. Medyo na ano doon, medyo yung tama ni Julius Gabriel ay tumama nga yung siko ni Vargas upon his drive. So may tawag na initially ang mga referees natin na offensive foul kay Vargas. So re-reviewin pa nila yan, titignan nila kung it will be an UF or not or regular foul. So, let the officiating crew Decide. decide. Yes. So while we're waiting, sa mga kakapasok pa lang po sa ating live stream, huwag nyo naman po kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel, the AKB TV YouTube channel. At one subscribe, one shout out, diba, coach? Ayo, coach. So, yung mga hindi pa nagsusubscribe at nanonood, I invite you to watch and subscribe. Subscribe nyo, comment kayo doon. Nakasubscribe na po, then shout out na. Anyway, so subscribe na lang po kayo para mas makita nyo yung mga top 10 plays, iba pang mga feature doon sa aming YouTube channel, mas madaling mapanood. At the same time, yung mga lambingan moments, pwede rin natin mapanood doon. So, after the review, coach, parang ordinary yeah. offensive foul. Ordinary offensive foul committed by Julius Vargas. His second personal foul na yan. Both teams are in the penalty with 2 minutes remaining in the first quarter. Ayan, bola ngayon ng San Fernando. Monay, bababa ng bola. Bigay dito kay Asibor. Asibor, the sharpshooter. Naka 1-2-2 ngayon na play ang Milaor. Walik kay Monay. Monay drives. Kick out pass to Aguilar for the perimeter. And that's a lucky bounce. Tumingin pa dito. Tumingin pa si Bay. Si Edward Aguilar. Ayan na ngayon. Go Bola by ng San Bryant. Fernando.
Porteria attempts for 3, wala yan. Nakuha ni John Di Cecilio yung bola. Attempts sa perimeter, wala din. Sinave ni Bermas, kaso nga lang, kinulang na siya doon sa pag-save, stepping, out of bounds. Bola ngayon, babalik sa San Fernando. So that was a very good patient execution on the half-court set being shown by San Fernando. San Fernando, yes. Short stop doon, si Bongala. Medyo kapos lang yung tira. At pinahingahan ngayon dito sa San Fernando si super veteran Julius Vargas. Inalitan siya ni Bare. Attempt ulit si Porteria. This time, Porteria for 3. Second time is the charm. Yes. Ayan, Asibo to Monay. Monay, hihingi ng screen kay Bongala. Pasa sa gitna kay Bongala. Balik kay Monay. Monay drives. Drop pass to Benedict. Yes. That's Benedicto a block. spin move. Sumay. Same ball down. Same ball down. Block shot. That's a block shot. Same ball. Same ball. Yung tawag. So, baseline inbound. So 14 seconds yung nilagay Milaor. dito. Shot clock. Drive ngayon si Aguilar. Kaso nga lang, huli yun. Ang kanyang tulak. Tulak, offensive foul kay Aguilar. Substitution ngayon. Papahinga muna si Aguilar. Ayan ako, chat, parang may gustong sabihin sa ating ang ating camera crew. So, Yan. mga naggagandang mukha dito sa Sa ating- San Fernando. Siyempre, Ayan ulit, Papua. Attention si Porteria. Back to back. back to back. 3 points doon ni Porteria. Pinonteria talaga ang tres. 2 beses na yon. Just like that, coach, the score is 21-18. 21-18 at may foul doon away from the ball. Dito, committed by si John Di Cecilio na foul niya si Acebor. So nasa penalty na nga ang San Fernando. Nasa penalty. Both teams actually. Both teams are in penalty. So Acebor we shoot 2. Lucky bounce yung Sa- una, coach. Wala pa coach minimintis tong free throw si Acebor. Pang-apat niya ng attempt yan. 4 of 4 from the line. Yes. With 24 seconds remaining. Narinig ka, coach. Jinx mo ata. Ay. So 4 out of 5 from the free throw. Ayan na, halos last shot na dito ang Milaor with 24 seconds remaining in the shot clock. Nag-pressure doon. Yun lang. Intercepted noon ni Monticna, ni Bare. So And that, deflection. we have 9 seconds. 9 seconds remaining. So side out of bounds and a timeout from San Fernando to throw most probably a play. Yes, tumawag ng pahabol timeout si Coach Cyrus Santelices ng San Fernando kasi wala pa naman talaga silang timeout this first quarter. So nagamit na nila yung isa sa dalawang timeouts sa first half. Oh, okay. So dalawa na pala ang nagamit na Isa pa lang. Isa pa lang. So isa din doon sa kay Ayun, Coach Dennis. meron na naman tayong nalagay sa camera. So, siyempre, sabi ko nga sa iyo, Coach, di mawawala ng magandang mukha dito. Yes, ang sa ating Kamsur. mga magagaling na camera crew. Siyempre, Matik yan. Huli ka. matitinig ang mata niyan. Konting galaw, huli ka. Huli ka. Easy. Okay, balik tayo sa ating laro with 9 seconds remaining na lang. Both teams in penalty with San Fernando trailing Milaor with 22-18. 4 points, Coach. 4-point lead Yes. by San Fernando. So, tingnan natin kung anong action yung ginawa nila. Slab action. Okay, received. Nag-draw din ng foul. Acebor. Ayan ngayon. Ganda And naman. that's a perfect Sakto. execution of the timeout. Saktong-sakto naman yung draw ng play na yun ni Coach Sai. Beautiful. Sabi nga ng Beautiful. play. Naging decoy si Acebor, Coach, eh, no? Oo, Coach. Ending doon pa rin kay, kay... Sino nga yung, na yun? Si Raymond. Si Raymond Calleja. Kaya yung mga nanonood ng mga bata pa lang sa inyo, in a game, makinig kayo sa mga coaches ninyo. Kasi gusto niyan,
ay nasa tama yung ginagawa ninyo. And that's para naman sa inyo. Yes. So, That's the end of the first quarter with San Fernando leading 25 and Milaor 18. it's veteran versus young guns. Yeah, hindi rookies, di ba, coach? Kasi wala naman pwedeng sabihin rookies dito kasi nga lahat-lahat naman pare-parehong rookie dito. First, ano to eh, inaugural ba? The inaugural Ako Bicol Cup Camarines Sur. Diba? Tama, tama. I stand corrected doon. The first, the veterans versus the, ayan na, nagkakatuwa mga tao sa mga hulikam moments. Ano ba yan? Kiss cam ba yan? May kiss cam ba tayong nakikita dito? Nagkakato pa. Na-shy type tuloy si Kuyang. Yung powerful zoom-in camera. Oo, power. Nakita pati yung mga diamante sa kamay. Yes. Walang yayon. Kuhang-kuha. Napakaganda ng kuha. Nice. Ako Bicol Cup lang naman to. Yes. Wala kang i-expect na mahina dito, coach. Siyempre, Ako Bicol, ibang klase yan. From the camera crew, yung mga gamit nila, mga state of the art, and yung mga bago-bago world, sir, para pang NBA na nga, coach, di ba? Yung datingan dito eh. Premier klase. Premier Servisyo. Hindi, nothing compares, but the one and only Ako Bicol Cup. Brought to you by Congressman Saldico and Ako Bicol Cup Party List. Balik tayo sa yugtong ito sa second quarter. Between bakbakang Milaor versus San Fernando. Barkas doon, titira ng 3. Tatapikan ng bola. Same ball daw, sabi ng ating mga butihing opisyales. So 14 seconds on the shot clock again. Bola ngayon ng Milaor. Nakamantuman na ngayon ang Ball on the post. Sumayaw. Uy, natawagan ng foul doon si Aguilar. And there was a foul. Second personal foul ni Aguilar. First team foul ng San Fernando. Muntik nang makaagaw siya doon. At nagigiraan sila ni Nino Sumayaw sa ilalim ng Milaor. Ito yung matitesting yung Cebuano toughness dito. Porteriagen, pumunterya ulit cross ng 3. Buti na lang boss, di pumasok. This time, hindi pumasok. Hihingi ng screen dito si Vargas. Kay Sumayo, oy, ganda ng pick and roll. Uy, drop pa sana. Kuha ni Habana. Razon. Aabot kaya? That's a shot clock violation. Yes. Atong kaya naman natin, pakinggan pala ang report ng ating napakagandang courtside reporter na si Barbie. Barbie, pasok. Ang lelekse ng ating players from San Fernando. First quarter pa lang ay napakatindi na ng kanilang depensa. Knowing na mga bata pa ito at they are collegiate players. Kaya tinatapatan nila ang Milaor ng running game. Nagpatawag na nga ng timeout si Coach Dennis Medina dahil sa hindi nakakalamang ang kanyang team dito. Samantalang di naman nasadyang masiko ni Vargas of Team Milaor si Gabriel ng kabilang team. Kaya according sa ating medics ay hindi muna siya papalaroin all throughout this game. And Gabriel is one of the key players of San Fernando. That's the latest. Back to the panel. Thank you, Barbie, saka sa iyong napakagandang report at umiinit ang mga laro dito sa atin. Umiinit at nagkakainitan na. Kakainitan na at may foul na doon, foul trouble na si Edward Aguilar na mayroon ng 3 foul dito. At napasabit na naman siya ni super veteran Julius Vargas na ngayon na mag-a-attempt na kanyang free throw. Yan na yung buhay niya. Alam niyo kung ano yung gagawin niya sa mga ganyang situation. Basic na yun. Huy, napakagandang bounce naman na yun. Inakay paloob ko. Yes, parang binacuum yung paghawa ng bola eh. Hinalikan pa yung bola. Yes, ganyan yung mga superstitious belief ng ating mga veterans. Uulit kaya? Yun nakuha ni Maynard Habana ng offensive rebound doon. Kaya pala ko sinahalikan dapat yung bola ko. Yes, para may pectus, may magic doon para saan pupunta ang bola. Ayan na, bola ng San Fernando ngayon. Naka-box and one sila kay Asibor. Ayan na, Asibor, hingi ng screen kay Bongala. Bongala, Asibor drives, tatatawagan ng traveling doon si Noora. Bola ngayon, babalik sa Milaor. San Fernando, coach, leading 27-21. 6-point lead being enjoyed by
San Fernando. But Hihingi ng screen. hindi yan na napaka daming lamang. Yeah. Unsuccessful doon yung pick and roll play ni Vargas at ni Sumayaw. Asibor, ang layo ng tres noon. Yan sa ilalim, kuha ni Bana yung bola. Bana wawasiwas. Ayan na, nakakuha siya ng foul ulit. Noora ulit. Yung holding foul. So, wala pang nakaka-score since I think Si 9-minute mark. free throw lang, coach. Free throw. Ni Vargas. Oo. Free throw. Pero Isang free as throw. of conversion of the shot, Yes. Wala pa. So, may tatawag dito. Teka lang, medyo may confusion lang sa tawag. Kung ano ba, saan ba labas ang bola. Dito, San Fernando ball ba or Milaor? Ayun, may warning for flapping yung Monay ng San Fernando. Same ball pa din. Bola pa din ng Milaor. Ayan. Bola ngayon nandito kay Razon. Balik kay Sumayaw. so pesky defense being played by San Yes. Fernando here. Good help doon si Bongala. Ayun lang, kaya so lang medyo nagkagirian lang doon sa ilalim. At hawak ngayon ni Sumayaw yung kanyang hita at yung left leg, no, coach? Oo, Tingin mo, nangyari doon, coach? Baka nag-cramps lang or baka pinagpag lang. Ayan nga, pinagpag na nga, coach. Alam mo na yung mga veterans, pagpag lang. Pagpag lang. Pahinga onte, pagpag, and we're good to go. Ayan na, Monay, the drive. Monay, spin. Mag-isa. Over 3 defenders. Ay, may reklamo doon. Kaso nga lang, medyo napalakas lang yung mga reklamuhan doon. At may tutugin si ref. Yun na, may ibig sabihin ng tutugin, may technicalin si ref doon. And we don't know yet kung sino doon. Kasi tatlo yung bumantay doon kay Monay. Sumayaw, coach, gets the foul for siguro continuous complaining sa ating mga referee. Tignan natin kung sino. Technical foul. Continuous complaining kay Nino Sumayaw. That's the super veteran. I think they're missing one more veteran here. Si Rodel Priela dito sa Milaor. Ay, mintis yung technical free throw ni Sumayaw. You don't miss your Ni free throws, Monay, kids. Yes. Napaka-importante niyan, especially in a close fight or a game against a veteran team. Kasi alam mo, kahit gaano kahaba yung lamang, hahabol at hahabol yan. So don't let them capitalize on you missing free throws. So, 4 free throws, coach, ang binigay dito kay Mona. Yung dalawa ay technical, tapos ito at isang technical, tapos dalawang free throw attempt. Okay. 2 out of 3 siya. Isang free throw, coach, kay Asibor, which Asibor missed, and 2 of 2 naman para kay Monay. So, Vargas ngayon, may dala ng bola. Binabantay siya natin ni Asibor at natawagan ng foul. Si Asibor doon for reaching foul. At man-to-man half-court play ngayon. May warning for Milaor. penalty na kagad. Ayan, poposte si Vargas. Ayun na. Foul. Ayun na. And what's the call? No basket daw, sabi ni referee. Foul ulit yung Asibor. So, early penalty situation on San Fernando. Yes. 7:15 is still an early mark para sa quarter natin. Apakainit, coach, ng laro. Kasing init ng pagsubaybay at pagsuporta ng mga taga San Fernando sa AKB Cup at dito sa game ng Milaor versus San Fernando.
Kuya Julius Vargas ngayon sa free throw. Yun, nothing but Converts the first one. Mhm. So, dapat kung kalaban mo mga veterans, you should keep your cool. Mhm. Kasi alam na nila yung ginagawa nila. On the side naman ng mga bata, syempre, pinapain lang kayo niyan. Dapat matalino kayo maglaro against Composure. composure. Be the Exactly king. the word, coach. Thank you. So madami-dami na din ang foul troubles dito sa San Fernando. Kasi nga nadadaan sa veterans move nitong Milaor. Yan. 3-point attempt. Uy! Grabe yung lipad dun. Sino si Nolora? Nora, coach. Nora. Nolyora. Nolyora. Mhm. Parang isang android din yun, coach. Yes, Kashmir Bari ngayon. At ayan ulit, may foul ulit dito sa San Fernando. Doon si Monay. Away from the ball yung foul, coach. And that's another 2 free throws awarded to the veteran Dol Vargas. Posting up. Looking for the right time. Ayun na, foul pa nga. Wala pang hawak ng bola, nakakawa na siya ng foul. Ganun ka-veterano yan. Kuya Julius Vargas. And that's how you score in bunches, sabi nga. Yes. Nung kapanahonan na, may matagal kami nitong naging teammate sa Ateneo. Yan talaga ang aming pangdiinan. Pangdiin ito. Mhm. Ako lang yung pang-appear. Nice game. Nice shot. Yan pala yung stat lines mo, coach. Yes. 100 I'm, appears per I'm game. the best teammate. Kung may best player, siya yun. Ako best teammate, di ba, coach? Ay, balik tayo sa game na to. San Fernando may hawakin ng bola. 1-2-2 defense. Pinapakita ngayon ng Milaon. Nolyora, perimeter. Alang foul yun. Yung tawag doon. Ayan na. Razon versus Martin. Joel Martin. Martin with the foul doon sa transition. So another free throw attempt to be given to Milaor. Tight, malagkit at tight na tight ang depensa ngayon binibigay ng Milaor dito sa San Fernando, sa mga batang San Fernando. At mintis nga kanyang unang tira. So itong sinolyora ko, simple lang, bigla na lang lilipad. Oh, hindi yung simple, coach. Di mo nga alata eh. Bigla na lang, pop! Pop out. Sa pangarap ko lang yung nangyayari, coach. Ayan, dalawang mintis. Ayan na si Asibor. Babantay ni Vargas. Nag-shot fake. Drives. Ayan, makakuha siya ng foul. And throws a foul. I don't know kung kanino yung foul yet. Sabi ng referee natin kasi dalawa yung sumabay. Pushing foul doon. Si Number Bermas. 7, Bermas. Yes. Third team foul na ngayon ang Milaor at nasa over the limit naman ang San Fernando with 6 minutes and 20 seconds remaining in the second quarter dito sa napakaganda at napakainit na bakbakang Milaor versus San Fernando. 29-25 lamang ang San Fernando. Asibor gets the first shot with the lucky roll. Parang nakikita natin, coach, palitan lang ng free throw dito. Yes, coach. Free throw game. Very physical game. Very physical yet very entertaining game. Yes. Substitution dito, si Jan Di Cecilio papasok. Baliktad si Razon. At si Bermas naman ay lumabas. Intercepted na si Bor. Asibor, all the way yan. Special team. Transition. And at pumipressure sa mag-isa ngayon, coach, sipag ng bata. Ayan na. Ikaw ba Vargas, babantayan ni Martin. Vargas. To Bare. Bare yung left-handed hook. Wala yan. Kapos, coach, yung left-handed hook. So good defense. Yes. Good defense galing sa San Fernando. Bongga lang ngayon papasok. Papalitan niya si Raymond Calleja. Asibor. May hawak ng bola sa Asibor. Bibigay kay Bonggal. Swing the ball. Ayun na. Ayun na si Martin sa ilalim. Libre bahagya. Kaso walang inabot siya doon ng long arms ni Habana. Ayan na si Kashmir Bari. Takbuhan. Buwan. Yun na.
maano lang yung pasa, coach. Good transition, yet good transition defense from San Fernando. Not letting them convert on that easy two. Yes. Bagya coach humina ng konti ang pisikalan kasi nagkakatakbuhan ngayon. So ayan na, palit ulit. Nolyora, pinalitan ni Armende. Bola kay Mare, pinasa kay Vargas. Vargas versus Bongala. Step side. Medyo malakas yung tira ni Vargas. Pinasa kay Martin. Martin. Diretso kaya. Joel Martin. Martin, pinasa kay Bongala. Bongala with And that's a beautiful upo sa ere. Shot. Kinutsara, papasok sa loob. Mark Bongala, one of the Camsor imports from Buhi. So just to explain sa mga fans na maybe hindi po kayo familiar sa ruling, so we have to follow the rules and abide the rules. Pero pwede naman pong all locals lang. So ang composition po ng lahat ng teams na pwedeng ibuo ng per team, per municipality, per LGU, per town, ang kailangan po ay 5 locals, ibig sabihin ay 5 homegrowns, 6 voters within Camsur, dapat rehistrado ka within Camarines Sur, kahit hindi ka doon sa lugar na lalaroan mo, pwede kang makalaro doon. And yung last 2, kasi 13 players lang po, 13, uulitin ko, 13 players lang, ito 13. hindi 15, 13 lang, so 11 yun, 5 plus 6, 11, plus 2, yung 2 imports ang tinatawag natin na last 2, imports yun, pero pwede pa rin local. Yung imports na sinasabi, dapat butante ka within the Philippines. Okay? Within the Philippines. Bawal lang yung Phil Foreign. Okay? Yung Phil Foreign, siguro maybe, coach, no? Phil Foreign ka, dito ka pinanganak. Like, Pwede. Di ko basta alam. butante. Oo, coach. Basta Right, so, pwede naman siguro yun. siguro kung pinanganak ka sa US pero may Filipino citizen Yes, ka, tapos nagparehistro ka dito. oo. Oh, yun na importante. No? Rehistrado. Baka pwede. Isa sa pinaka-importanting rules is ng ginawa ng AKB, dapat rehistrado ka. So yun po, para at least malaman natin ang explanation, ang composition ng per team. Ano ba ang composition nito? Baka yung iba nagtatanong sa inyo, hindi naman taga rito, hindi naman taga nito yan. Kasi ganun po talaga yung rules na binigay ng ating nagpapaliga na napakagandang liga. AKB. Camarines Sur Leg. Diba, coach? Brought to us by, syempre, napaka-pogi. Congressman Saldico. Kasama ang Ako Bicol Party List. Katabang na kasurok pa. Balik tayo sa live action. Bare drives. Drop pass to Vargas. Vargas. Ilalim. Kick out pass kay Cecilio. May foul sa baba na itinawag ang ating mga referees. There's a foul. Pushing foul daw, coach. Over the limit, both teams with 4 minutes and 50 seconds remaining in this second quarter. So third personal foul na yun, coach, ng center nila, big man, Christian Armendi. Yun lang. Tatlo kay Armendi, tatlo kay Aguilar, I think dalawa si Asibor, and plus yung hang time player nila na si Julius Gabriel ay na-injured kanina, nasiko sa May ang cut. natin. May cut siya sa mukha. I think sa may bandang kilay, may cut siya. So we don't know kung babalik pa siya dito kasi wala siya ngayon sa bench. Siguro baka tinatahi na yung cut niya. Para naman, siyempre, We di ba? should follow the experts' advice. Yeah, safety protocol. Safety first tayo. Yes. Bongala now, arrives. Pass Drop inside. pass. Napakasimple. Beltran, Mr. Fundamental Beltran. Ayan, bola ngayon sa Milaor. Bari, didiskarte. Bari drives. Pagkawa ng Bagya. Vargas drives. Sumagasa na si Vargas. Ayun lang. Ayun, simple lang ng pulot. Vargas again, basicness. Wala pa din. Ang daming rebound dito ng Milaor. Nagkakagiran sa ilalim. Ayan na, napunta na kay Nakuha sa Asibor. wakas. Nakuha sa wakas ni At Asibor. tuminto sa tres. Tumira. Gandang contest doon ni Habana. Pang ano yung coach? Boston Celtics. Sino nga yung coach? Nakalimutan ko, coach, yung Oo. pangalan. Yung malayo siya sa ano? Oo, Sa ring. Kalimutan. Contest. Mamaya.
Baka tulungan tayo ng ating mga viewers. Yan mga viewers, yan Na- ang mga trivia. Sino yung player ng Boston Celtics na nagko-contest? Ibig sabihin, itinatry niya pa din butatain yung tira kahit sobrang layo niya doon sa nag-a-attempt na player. And there's a study. Tinatakipan coach yung ring. Yes, tinatakipan niya yung ring para yung at least maano yung vision ng shooter, magulo. Diba? So, nasa dulo na ng dila ko, baka mamaya mag-comment doon. Masa-shoutout natin siya. Siyempre. Matik yan. Balik tayo sa live action. Ayan, same ball. Dito kaya si Borngan, i-screen si Beltran. Binigay kay Martin. Martin attempts. Medyo masasahod ng konti doon. Kasi nagkatulakan sa ilalim. Barry ngayon, magmamadali. Wala yan. Vargas with a no-look reverse. Ayan. Sa ilalim. Barry drives, reverse. Wala pa rin. Offensive rebound again ng Milaor. Asibor. Ayun na. Iniwan si 2v1. Habana. Pasa kay Benedicto. Asibor again with the rebound. Bongala. Yes. Puts it back for the 2. So nakikita natin coach na tinatakbuhan talaga ng San Fernando Oo. ang Milaor to cancel out the half-court set na ginagawa nitong team Alam ng Milaor. ng Milaor, alam ng San Fernando kung ano yung pwedeng maging weakness ng ayun na nga, tinakbuhan ulit sila. Asibor to Bongala. Then kontra-tempo coach dito, dinadahan-dahan naman ng Milaor. So score now is 42-27 in favor of San Fernando. Both teams are in penalty. Nasa gitna yung Barre. Screen by Jimenez. Barre drives. Caliwete. Yes, sir! At napigilan doon yung sobrang pamamaga, coach. Pamatay sunog tira yung Pamatay coach. sunog after an, I think, 8-0 run ang kinamada doon ng San Fernando. Ang layo na naman ulit ng bitaw ni specialty talaga yan, di Asibor, no, coach? Parang yung kanta, gusto nang bumitaw. Kahit saan. Si Barry susubok naman ngayon. Rebound ni Beltran. Si Beltran na nagbaba ng bola. Sabi niya, tira kayo ng tira. Take it easy, my man. Ayan na, Set Asibor ulit. natin, set down natin. I-screen na ni Benedicto. Benedicto cross-court pass to Beltran. Beltran, susubok naman siya sa tres. Medyo bitin na konti. Uy, naka-rebound doon. Si Benedicto, bigla na lang pumasok. And yun na nga. The energy is infectious sa ranks ng San Fernando. Fernando. Bigla na lang silang sumusulpot nun sa ilalim. So, make a follow-up. Yan, Barry ngayon, didiskarte, drives. Medyo nahihirapan lang siyang bagyado. Jimenez to Vargas. Vargas, floating. Special po naman yan sa mga one of the Special. variety ni Julius Vargas. Simple shot. Running shot Running shot by Dol Vargas. in the corner. Asibor again, this time. Another one. Yun na nga, coach. Gusto talagang bumitaw. Gusto nang bumitaw. Looking for his range, looking for his shot. Dyan din naman, si Silio ngayon. Pasa kay Maynard Habana, that drive. Nakakuha ng foul doon kay Benedicto. Good read naman, coach, sa part ni Habana. Did not settle for the jump shot and opted to drive the basketball inside. A much higher percentage shot. Yes, coach. Good observation. Kaya nakakuha siya doon ng... And it's penalty. Both teams are in penalty. With 1 minute and 9 seconds remaining in the second quarter for San Fernando trailing Milaor with 47-32. 31. 32. 32 na ngayon, coach. Pumasok yung isang free throw. Ayan. Makukumpleto kaya ang 2 for 2. Uy, medyo malaki. Uy, offensive rebound na naman ng Milaor. Buti hindi pumasok yung putback shot ni Razon. Yan na. Ba nilang bola, coach. Bonay to Calleja. Calleja, bigay sa gitna kay Beltran. Beltran, binigay kay Joel Martin, the junior. Billy Joel Martin with the shot. With the shot, di lang pumasok. Medyo may pagka-sexy shot din po si Joel. Sexy shot talaga, coach. Hinaharas nila ngayon si Habana. Pasa kay Cecilio. Balik kay Razon. With 35 seconds remaining in the second quarter. Razon, napigilan yung drive. Pinakasula, Razon to Habana. Jumper. Habana takes the shot. No good. Wala. Rebound na naman ni Cecilio. Uy, medyo napalakas yung tira doon. Acrobatic shot ni Jandy Cecilio. Oh, it's 23 seconds remaining. Slowly second but quarter. surely, coach, San Fernando asserting their defensive clamp on
Milaor. Tignan natin kung ano yung adjustment nila. Yes, Kasi we have 13 seconds left dito para sa first half. Yung diskarte. Ayun lang. Bad pass para kay Monay doon. Buelo sana si Beltran. Ayan na, John Di Cecilio. With 3 seconds. Tira ni Casula. Pasok yan. Saktong-sakto sa pagtatapos ng first half nitong ating napakagandang second half. Humahabol ang Milaor dito aging sa mga bata ng San Fernando. Dinadaan nila kung sa takbuhan. Oo, coach. So yan yung parang tail of the tape natin dito sa dalawang bigating team na nagpapalitan ng suntok. Pero so far, San Fernando winning the shots with 47 points while Milaor 34. So playing to their strengths ang both teams. So, Ayun, napakaganda po. So, kami po ay magbabalik makalipas lamang po ng ilang paalaala. Yan lamang po kayo. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. And now, yes, we are back to this exciting ball game between the veterans versus the young guns of San Fernando and the veterans composition of Milaor. At lamang dito, ako pa rin. Anyway, by the way, ako po ang inyong commentator for today's back-to-back doubleheader game dito sa bayan ng San Fernando. Ako po si Coach Luket, kasama ko naman si Coach Mark na mag-uulat kung sino yung mga top performers natin ng first half. Coach Mark. Thank you, Coach Nuki. So, ito sa side ng Milaor, we have, of course, Don Vargas with 8 points, 5 rebounds, 1 assist, and Porteria with 6 points, 1 rebound. Sa side naman ng San Fernando, we have Julart Asibor with 17 points, 2 rebounds, 2 assists, and 1 steal. And the Mr. Fundamental, Oscar Beltran with 6 points, 4 rebounds, and 2 assists. Talking about Mr. Fundamental, Oscar Beltran, siya ay nakapuntos doon sa early seal niya doon sa ilalim. Ayan, Vermas ngayon susubok, pasok naman yan. Veterans. Simple lang ang takbo. Takbong Chabi din. Yes, pero Chabi Jimmy. simple lang ginagawa. Hindi Asibor, pinapahirapan ng sarili. Asibor to Aguilar. Aguilar to Noyora. Noyora, wala yan. Still ngayon. Nagbola ngayon, nasa Milaor. And that's a block. Susubok ngayon, si number 9. Buta And ulit. another block, coach. Grabe itong si Beltran. So Beltran is 5 enforcing. blocks, I think. Enforcing, coach. Enforcing talaga. I think he got 5 blocks already ito si Beltran. So, coach, wala lang dito. Ayan, Vermas susubok. Popostean si Beltran. Ayan, last touch pa rin. Pupunta pa rin sa Milaor ang bola. Talagang inaabangan niya, coach, yung bola. Na pagbitaw sa kanya, isasagbak sa board. Grabing block na yun. Kasula ngayon may hawak ng bola. Da-drive doon sa baseline. Alang foul yan. Rebound ngayon ni Monay. Monay to Asibor. Asibor. Drives. Kaso nasundutan sa likod. Asibor, kuha niya pa rin yung bola. Aguilar. Pass to Monay to Asibor. Asibor sa 3. Medyo malakas. Rebound ni Beltran. Beltran. Uy! Magic shot by Beltran. Fading away. Parang Dirk Nowitzki yung coach. At binording pa. Dinording pa. Matindi. Kulang na lang tawagin yung tira niya. Buburding ko pa to. Hesitates ngayon for the shot. Si Gunowon. Rebound ngayon ni Aguilar. Tatakbo ulit ang San Fernando ngayon. At dito kay Asibor. Asibor, shot fake, floater. Wala yan. Aguilar with the rebound. At medyo may konting extra motions doon sa ilalim. At nagkagirian.
between Aguilar and number 11 si Quidoles ng Milaor. So, kabaksautan lang. Ano lang, konting ano lang, lambingan din. First team foul yun kay Marvin Quidoles at first team foul din ng Milaor. Sablay ang unang tira ni Cebuano Toughness. The Tank. Edward Antetokounmpo Aguilar. Si Janice ba yan, Coach? Mukhang hindi. Si shoutout ko na tuloy. Ang tita ni Coach Dick, si Tita Gina. Shoutout Tita Gina. Tita Thank Gina. you for watching. Yes, Coach Dick Dick. Peho. Wala na kami utang sa'yo. Si Tita Gina. Coach Dick Peho, ang strength and conditioning ng NU Bulldogs volleyball team. Ayan. Pasalubong namin dyan, Coach, ha? Yeah, Buchanan na yung coach. Anyway, back to the ball game. Hinaharas ngayon ni Asibor, si Kasulap. Kuha ni Razon. Razon step back. And mag-isang rebound doon si Quidoles. Matik yan. All alone. Yeah, easy lang. Mapansin natin, coach, yung mga first 5 or mga notable players ng Milaor ay nakaupo ngayon sa bench. Discarded ng coach ngayon. So the bench is... Head time. Connection. Talagang hang time naman ko. Iyon, coach, hang time talaga. Hindi ham time. Condition eh. Sa akin, hang time lang yun eh. Ayun na. Muntik ng maagawan. Pressuring. Ayun na nga. Diretso na nga sila nagka-turnover doon. So, very good communication between Joe Larch at Asibor of San Fernando and their big man, Nolyora. Nolyora. Ayan ulit si Asibor. Shot fake. Side step. Beltran. Susubok sa tres. Niluto pa. Uy, medyo malulabas. Hilaw. Niluto. Hindi pa pala luto eh. Ayan na. Tatakbo na si Bermas against Aguilar. Muntik na magkabanggaan. Pulling the chair. Ang diskarte ni Aguilar doon. Molay. Drives. Hanks. Left hand. Uy! Dipsy-do! Lilista ko na. Top 10 plays. Kasama ng mga play kanina ng mga hang time. Nakisama din sa top plays party itong si Monay. Nagkape din, coach? Nagkape din. Dipsy-do nga. Nag-spin mo pa. Wakali pa. Wakali. Monay. May substitution ngayon dito sa San Fernando. Siguro sinasabi nito, it's good to be young. Yes. Nolyora, papalitan ngayon ni Arnel Nuica. Number 10 ng San Fernando. Isa sa mga veterans nila dito. Razon attempts. No good. Rebound ni Beltran. Beltran, bababa ng bola. Teka muna daw. Pasa kay Aguilar. Aguilar to Monay for 3. Isa din to, coach. Corner specialist din daw ang tawag niya sa sarili niya. At sa instance na yun, pinatunayan niya yung self-proclamation na siya ay isang corner specialist daw. Ni Roseler Monays. Ayan, pumoste si Bermas ngayon sa ilalim. Sumil. Nagkabanggaan doon. Ganda ng kulo, coach. Isa din, coach. Parang magkapatid to, coach, ha? Isang medyo XL, isang medyo medium. Oo, coach. Parang mga tangke. World War II. Ulit, susubok this time. Finally, nabutas na ni Beltran ang kanyang gustong hanapin na 3 points. Binutas. Napatawag ngayon si Coach Dennis Miranda ng Milaor ng ceasefire muna at medyo lumobo na, coach, sa 20 yung kalamangan ng San Fernando. 20. So I think the gamble of Milaor has not paid off. Actually. With the balloon, 20-point balloon. Yung gamble, mga kababayan, na sinasabi ni Coach Mark is yun ang admination ko kanina, na-notice namin na yung first 5 noong first quarter na Milaor ay hindi yun ang napasok nila ngayong start ng third quarter. So yun na nga, siguro nag-experiment si Coach Dennis Miranda ng Milaor. Siguro, coach, to ano na din, no? Para kasi veteran sila, para makatipid na din sa pagod. Kasi full court na nga yung San Fernando ngayon. So malamang sa malamang, nakikita ko na nakatayo na ngayon yung notable players ng Milaor. Pabalik na sila. Pero siyempre naman, coach, di naman sa siyempre may mga kanya-kanyang diskarte yung coaches natin. Yes. There's no wrong and there's no sa sinasabi namin. It's just we're just noticing kung ano yung nagiging diskarte ng ating mga coaches dito sa ating... So lahat ito ay sugal nga
titignan natin sa in terms of adjustments. And basketball is a game of momentum and tempo. Sa ngayon, momentum ang San Fernando. Ayun, muntik na naman mag-turnover. And there's a buzzer. Buzzer doon. Okay. Shot clock ba? Shot clock. Oh, shot clock violation. Shot clock violation na nga ang in-announce ng ating courtside barker na si Poging Coach Ruben Azor. Ayan na naman, Coach. Lumilipad na naman ang napakalayong tres. Bumitaw na naman. Gusto na naman. Vargas versus Asibor. Ayun, offensive foul ang tinawag. So, mag-uusap muna yung ating dalawang referee. Medyo magka-correction siguro dito ang ating dalawang referee kung ano yung tawag. If it's offensive or blocking. So, yun na nga. Pushing foul pala. Tinawag. So, the call was receded after conversation with the head umpire siguro. Yes, and that can happen sa mga viewers natin. That can happen. Pag tinawag yung foul, kung anong klaseng foul yung tinawag. Yes. So, ayan. Teka lang muna daw. At medyo may confusion muna doon sa inbound play. Okay, at so nagkaka-konting commotion tayo. With the coaches of San Fernando. Ayun na. The ferocious crowd ng San Fernando. Yes, home court advantages. Nag-inquiry si Coach Cyrus ng San Fernando about dun sa foul. Kasi unang tawag is offensive, tapos tinurn over ng itong isang referee natin. So, wala tayong magagawa. We have to respect the calls. Yes, Coach. Ng ating mga referee. So, yung turnover na yung sumayaw, medyo nabitawan niya yung bola palabas. Ayan. So, bola, babalik yung San Fernando with a comfortable lead of 60-40 with almost below 5 minutes na tayo ng ating ikatatlong yugto. Ball on flight. Miscommunication. Miscommunication yung sa part na yun. Yes. Ni Joel Martin tsaka ni Jolar Casibor. So, Vargas ulit, nagdala ng bola. Box in 1 ata, Coach, ang pinapakitang depensa dito ng San Fernando. Ayan na naman, Coach, si Ponteria. Porteria, sorry. Porteria, Coach. Ano na tuloy, nakadalawang triples kasi kanina. Uy, ganda naman na shake and bake. Grabe yun. Inawitan pa, papasok. Sus Mario, It's naman na galaw. good to be young layup, Coach. Shake and bake. Change of movement, quick burst, sabay, up and down, up and under. Tumingin pa. Napakagandang galaw naman yun. Parang ganun kay Monay kanina. Kumapi pa sa ere. Ayan, kompleto. Kaya yung mga nanonood, di pa nanonood sa atin dyan, subscribe muna kayo sa YouTube page ng Ako Bicol Cup. And panoorin nyo to. Walang ganitong ibang papanoorin dito sa atin. So subscribe tayo. Thank you Ako Bicol Cup and Kong Saldico for bringing this here in Kamsur. The best ka talaga. Yes. Walang iba. Matik. Ayan na. Rason. Drives. Pasa kay Habana. Ilabas kay Bare. Bare to Rason. Rason drives. Side steps. Kaliwa. Wala. May foul na tinawag. Number 14. Hacking foul si number 14. 44. Monay. Oh, si Monay ang foul. Kaso, I think Monay is not in the court. First throw is in. So, I think baka nagkaano lang doon. Baka si Calleja yun kasi 24 ata sinabi ng referees natin. Baka 24. So, first shot is in for a zone. 2 for 2. For a zone. Ayun naman at may report ngayon si napakagandang Barbie with Coach of Milaor, si Coach Dennis. Barbie, pasok. Ngayon ay kausapin naman natin si Coach Dennis Medina from Team Milaor. Good evening po, Coach. Ano po ba ang gagawin pa ng inyong team sa susunod na quarter? Well, actually, ang ano namin is yung depensa kasi namin medyo nag-relax kami kanina ng depensa, nakakalusot sila So sabi ko ngayon, ang plano namin is not to leave an open man from dapat may rotation kami ng depensa.
sumunod sa lahat ng mag-switch and everything, lahat. Magkaroon kami ng perfect defense, execution ng defense, dapat mapakaayos namin. At sana nga po, Coach, ay magawa niyo po yan sa susunod ng quarter. So, Coach, take your moment po para pasalamatan ng supporters ng Team Milaor. Well, di ba home court advantage ng San Fernando, so basically talaga mas marami silang meron. Pero pinapasalamatan ko yung mga kababayan ng mga kababayan namin, mga taga Milaor na nag-effort na pumunta rito para sumuport sa team. Salamat sa mga taga Milaor. Alam ko solid ang suporta niyo. Salamat. So, thank you so much, Coach Dennis Medina. Yan na po ang latest. Back to the panel. Thank you, Miss Barbie, sa inyong reulat. Kasama si Coach Dennis Miranda ng Milaor. At yun nga, napakaganda na sinabi. Nagpapasalamat kami sa mga fans na nanonood dito ngayon, both from Milaor side at San Fernando. Top line 3 points doon, foul counted pa na sniper ng San Fernando. Coach, umiinit ng kamay ng batang to. When it rains, it pours. It pours. Ayan o. Boom. Ringless pa. So medyo sobra lang yung pag-close out ni Kuya Ninyo Sumayaw doon sa corner. Kaya natawagan siya ng close-in foul, no, Coach? Mga ganun? Oo, Coach. Landing spot. Landing spot, yes. So, 4-point play doon si Jungar Cazabor. Bola ngayon ng Milaor. Ninyo Sumayaw may hawak ng bola. Gahanap na ng kampe. Dahil diretso kaya. Uy, naagawan siya. Uy, yan lang. Blocking foul. Ang tinawag kay Maynard Habana doon. Papas break sana si Randy Noora doon. So, Noora and si Nolyora. Or I think it's the same. Maybe, no, Coach? Iba, Coach, eh. Number 8. Nolyora, saka Noora. Okay. Bola ng San Fernando again ngayon with 2 minutes and 48 seconds remaining in third quarter. Quick shot by Monay there. Bola. Ayun na nga. At yun, denied pa ni Jolark. Maynard Habana ngayon. Malaking mama. Diretso. All the way. Kinalabaw doon yung maliliit na guard ng San Fernando. Habana making use of his advantage on a smaller defender off the fast break. Yeah. Ayan na. Noora. Drives. Pasa kay Beltran. Pumoste sa ilalim. Pasa ulit kay Sibor. Corner shot again. And that's same result. Same spot. Same result. Sabi nga ni Coach Rowan ng ating bar 3. Kaganti kaya? Wala yan. At dito na bola ng San Fernando. Andito kay Monay. Monay drives. Behind the back pass. Noora. Medyo hard foul doon. Ang tinawag. Yan. Hacking foul lang. It's yeah. So, pinaano na ang veteranship ng Milaor. So, si Noora dito susubok sa kanyang 2 free throws with San Fernando comfortable lead of 70-44 against Milaor. 34-point lead if I'm not mistaken. Malakas yung unang subok ni Randy Noora sa kanyang unang free throw. So kung nakikita natin, Coach, parang yung pace ng laro ay nag-favor na sa San Fernando with their prolific scoring on the 3 points and fast break score opportunity. Yung youth nila is in full display kasi tinatakbuhan nila kasi alam nila yun yung ng Milaor because of veteranship. Napasobra lang, Coach, yung lakad doon. That's a traveling violation. Violation ni Kuya Ninyo Sumayaw, the veteran. Bola ngayon, pupunta, babalik sa San Fernando. At sa lahat po ng mga nanonood dyan, wag po natin kakalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel para makita nyo yung mga top plays namin na ipopost dito at yung mga highlights of the game. Ayan, nakakuha na naman ulit ng foul. Another foul, Coach. Sa ilalim. Nagkakasuklayan sa ilalim, Coach.
Pero good passing on the part naman ng San Fernando, moving the ball from side to side. It's Yes. the basic way to break the zone. Kaso nga lang, medyo lasma lang ngayon si Noora, si Randy Noora sa free throw. Kanina pa siya nagmiminte sa kanyang free throw. Pangalawang subok. Siniguro. Ayun na. Pinakitaan ako. Ayun na. Yun na. Kala mo, coach, ha? Yun na talaga. Ringless pa. Ano, back to the ball game. The veteran Julius Vargas may hawak ng bola. Umihingi si Bermas ng, pull-up jump shot. Yun lang. So yan, tinaman ng pasan. Kuha-kuha yung rebound. Ninyo sumayaw. Kung matagal mo na talagang ginagawa yung Yes. mga ganyan, coach, talagang huhulog at huhulog yun sa'yo. It's a basic thing for the big man to do is to go inside. Thinking na magmi-miss yun para ma-rebound mo. Ayan. Uy, nice Drop pass. Ayan lang, ganda na sana. Sayang. This time sana kompleto yung tira ni Noora. Kaso lang, step in. Gandang pasa sana. Top 10 na naman yun. Assist of the day. It's parang lampas ng top 10 yung yung na-record nating plays of the game. Grabe yung mga highlights dito ngayon. Grabe nagkakape. Ayan na, kumat si Cecilio. Yun lang. Wala namang foul. Ay, may foul. Pushing foul. Kay Joel Martin Jr. So that was a foul. Natawagan siya ng foul. Vargas ulit, subok ng 3. Wala. Rebound din Noora. Tatakbo si Beltran. Beltran versus Bare. Nasa kay Monay. Monay, sabi niya, teka muna. Easy lang tayo mga pare. Easy, lamang 13. Sabi niya. Lamang 13. Lamang 13. Easy lang. Ayan, kay Beltran Jr. Kick out pass to Bongala from Monay. Bongala, in and out yun. Rebound naman ni Kuya Ninyo sumayaw. Good look. Good look. Ayan na, mag-isa. Si Noora this time. And that's an easy two. From Randy Noora. 5 seconds remaining in the third quarter. Jan Di Cecilio. Wala yan. Lumabot sa ring. And ayun. At the end of the third quarter, ang ating score is 74-46. And so far, coach, kung titignan natin, wala pa tayong masyadong nakikitang adjustment on the part of Milaor in doing or para maiwasan yung mga plays na ginagawa sa kanila on the half-court set ng San Fernando. So, ikaw, coach, kung ikaw yung tatanungin, halimbawa lang naman, kasi siyempre, iba naman yung diskarte mo. Ano yung pagpupukusan mo ngayon na last quarter for Milaor? For Milaor, siyempre, veterans kayo, slowly but surely. If I were to decide, siyempre, doon pa rin sa strength namin, mag-zone, but aggressive zone. At the same time, we contest all the shot, get the rebound, kasi yun na nga may shooting sa labas ang San Fernando. So if you will not play good defense and get the rebound, malamang baka lumobo ba ito. They cannot afford also to. Nakita na natin kasi kanina tested na nung nag-man to man sila, medyo naiiwanan talaga sila because yun na nga, because of youth and athleticism nitong San Fernando over the veteran players nitong Milaor. And then for San Fernando naman, you don't need to change when someone or something is working, di ba? Yes, coach. So you need just don't change what ain't broke. Yeah, to continue. Nagkakapisikalan pero part yun ng game. Siyempre, basketball player ka, part yun. You just need to play hard, play better, play wisely every possession. Yes, coach. So, tignan natin kung ano ba talaga yung maging adjustment ng Team Milaor if they will be able to subside such as a sizable lead of ilan yan? 32 points? Yes. 28. 28, sorry. 28 po. 28. Mahina ka naman ko sa Pilipino eh. Sorry ko. Mahina talaga. Walang future. Walang future to. Huwag kayong makinig sa akin mga bata. Balik tayo sa ating ball game ngayon. San Fernando with a comfortable lead of 28 points versus Milaor. So, action pack kahit lamang yung Milaor, hindi sila nagpapatalo basta-basta, humahabol at nagkakapisikalan. But again, party yun ng game.
Ayan, na-rebound ni Beltran yung bola. Pasa kaya Asibor ngayon. Asibor. Long range. The sniper Asibor. Pinasa kay Monay. Monay susubok din kaya. Uy! Armindi sa ilalim. Wala, may 3 foul na to si Armindi. Nakuha ni Kuya. Sayang nung drop Yung pass na Sumayaw. yung coach. Pero better defense on the part of Sumayaw. Yes, Still so, protecting the board. the paint still consistent all day. Si Kuya Ninyo Sumayaw. At yun, mukhang may blocking foul si Ross Monay. His third. Second pa lang. Second personal foul ni Monay at kanila naman ang first team foul. So nandito Second na po and tayo first. sa fourth quarter ng ating second game. Good Ayan. passing. At Yung ayun na nga. ganda pa sa Kashmir. Parang nakinig to sa'yo, coach. Parang nakinig sa'yo, coach, ang Milaor. Yes. They should play to their strengths. Easy lang. Easy lang tayo. Take it easy. Kaya pa yan. Ayan na nga. Bola ng San Fernando. Asibor yung bola. Pasa kay Aguilar. Aguilar drives. Pasa kay Armende. Armende. Ilalim. Pulutan ng bola. Gawang buko yun. Ayan na. Si number 67 ng Milaor. John Casula. Casula diretso. Pinakitaan ng bola. Walang ginawa. Tinira, pumasok. Walang nag-contest, coach. And just like that, coach, a 5-point swing. 5-point swing. 5-point swing from Milaor. Ayaw ni Coach Cyrus Santelices magbigay ng momentum kaya in-stop niya agad. Binuhusan agad ng tubig. Oh, coach. Kasi alam niya na yung mga nasa kabila ay hindi naman mga basta-bastang players. Yes. Na once na pumutok din to, sigurado magiging mahaba ang gabi nating lahat. Yes. Right on cue. Kakasabi pa lang natin na hinay-hinay lang at yun na nga ang ginagawa ngayon ng Milaor with a 5-0 run. Yes, coach. Tignan natin. Tignan natin, coach, kung masistop nila yung run ng Milaor Ng dito. Milaor at kung ano magiging response ng Milaor. Ng San Fernando kasi sila yung nagtawag ng ceasefire. Ayan na. Balik tayo sa bakbakang San Fernando versus Milaor. At bola ngayon, San Fernando to Aguilar, to Asibor. Pass doon. Asibor to Monay, to Aguilar. Aguilar drives, hop steps, floater. Wala yan. Kuha ulit ni Casula. Casula, diretso kaya. 1 against 4. Teka muna, kaso nabitawan lang yung bola. Sayang. Ayan, dahan-dahan na lang ngayon ang San Fernando. San Fernando opting to play the half-court set. Yes. Aguilar ngayon. Balik kay Asibor. Long range again. The sniper. Alayan. Rebound din Ross. Pumasok. Monay. Aguilar drives. Floats. Ayun lang. Di lang nakuha ni Armindi yun. Yun lang. Miscommunication. Yes. Yung drop pass. At magsa-substitution ngayon, si Noliora, papalitan si Armindi. Okay. Yung isa nating Android number 8. Si Biglang Lipad. Biglang Lipad, Noliora. So ilan na kaya ang edad nito, Coach Noliora, no? Hindi ko na. So, Tatanungin natin, Coach. I think he's in his 30s na, pero grabe pa rin yung Lipad. And that's again, most probably adding to the current 5-0 run before the timeout. So may kakapasok lang ni Domingo Noliora, siya pa yung na-foul. Okay. Sino-sure ball ngayon ni Kuya Ninyo Sumayaw ang kanyang free throw. Piso-piso. Sula. Take it easy. Piso-piso. Barya-barya lang daw muna. 22 na lang ang lamang ngayon ng San Fernando. Kanina, nasa 28 yan. Bago mag-start ang fourth quarter. Ayun na nga. May offensive foul na natawag dito kay Maynard Habana ng Pili. Holding foul. Holding foul on Habana. And that concludes his participation in this ball game, coach. 5 fouls na doon si Kuya Maynard Habana ng Milaor. Ayan, bola ngayon babalik sa San Fernando with Asibor, the sniper. Ayan na corner pass kay Roseler Monay.
Edward Aguilar, shortstop. At ayun na nga. Hindi siya binabantayan. Tinira Siya'y mangbibigay. ni Cebuano Toughness, Edward Aguilar. Uy, ganda naman nun. Ang Ayan. yan yung Fake tinatawag pass. natin na $1 million move Yes, with a as 2-cent before. finish. Ayun, sayang. Walang sayang. tinawag na foul doon. At the ball possession, babalik sa Milaor. With Pareho din, may $1 million move with a 2-cent finish. 24 points comfortable lead itong San Fernando. Nini Sumaya between the legs, drives. At nakakuha pa ng Kung mapapansin mo, Coach, considerably bumaba yung intensity level ng laro. Yes. Hindi lang ng Milaor, but ng San Fernando. Kanina talaga, kiskisan, balyahan, Talaga. non-stop. Bumper to bumper yung bantayan kanina. Lahat ng manonood at pati kaming mga commentators ay kinikilig sa balyahan kanina. Ayan na. Pasok niya ang unang subok ni Kuya Nino Sumaya sa free throw. Sa kanyang pangalawang subok, siyempre naman, matik yan. 6 minutes and 50 seconds remaining, Coach. And Yes. we have not yet seen the entrance of the super veteran, isang super veteran nila na si Gol Vargas. Ayan ulit si Aguilar. Same spot. Same result. With Edward Aguilar. The Cebuano Toughness. Ayan na. Bare. Didiskarte. Bibigyan ng screen ni Cecilio. Janice, Aguilar with all alone layup. At ayun na nga, Coach. 8 straight points galing, 6 straight points for San Fernando galing kay Aguilar. Siyempre, yan na yung sinasabi natin na siguro nag-extra work sa mga spots na yun, nagdidepensa, so rewarded. So, ayan na nga. Kaya pa naman, matagal pa naman ang 6 minutes. Anything can happen in basketball. Minsan nga, lamang ka ng 20, in the fourth, 17. Yes, Coach. In any, na di pa tapos hanggang hindi pa yan nagpa-final buzzer. Correct. So Iba, hanggat hindi pa nagbabuzzer ng final buzzer, just continue playing. Kung napanood nyo nga yung mga sa NBA, yung mga nag-play-in. Yes, play-in tournament. Nag-double digit lead na third quarter, pero iba pa rin yung nanalo ng fourth quarter. Yan yung sinasabi namin. Minahal ka pero sa iba, nanalo. Masakit. Masakit yun. So, ayan. Balik tayo sa ball game na to. At binalik na nga ang super veteran Kuya Julius Vargas. Bagong ahit ang siko. Malinis na malinis. Malinis na malinis yan. Malinis na malinis. Napakadali. Berma susubok sa ilalim. Anong foul? And that's a foul called on Beltran. Kay Beltran. Tinawagan doon ng hacking foul si Beltran. Second personal foul niya. Warning na sila for penalty kasi may 4 na sila. Amazingly, Coach, kahit makita mo, di ba, napaka-daredevil bumantay at tumapal ng taong ito. Pero fourth quarter na second personal foul pa lang. So that's how you play good defense. That's how you stamp yourself in the ball game. So yun ang sinasabing composure and composure. When we say composure kasi nandun na yung IQ eh. Diba, Coach? Tama ka, Coach. Tama. Calm under pressure, even on defense and on offense. So, San Fernando is just milking the clock right now. Moving the ball. Kasi they have comfortable lead right now. At ito naman si Sniper Asibor. Sniper, Ayan na naman, Coach. Specialty of the house. Ang binabacuum yung bola. Ilal, Bare. Back down dribble. Hinahanap Sumayaw. Bermas, nabitawan yung bola. San Fernando ngayon. So San Fernando, they're allowing to have the players of Milaor take their shots. Yes. But it's as if
isa sa mga tactics nila. Kasi alam na nilang hindi makakasunod. Okay naman, coach, yung game plan ng Milaor. Inamama nila sa ilalim. Problema lang, nagto-turnover minsan. Yun lang yung nagiging problema nila. They get careless of the ball. I agree po. Totoo. Kasi may mga open shots naman talaga. Yes. So yun, tulad nun, coach, careless turnover ulit ba sa Milaor. So doon sila, kumbaga, they paying it. Because of their turnover, San Fernando is converting sa shots. Mga points of turnovers. Ang ganda pa Ayan naman ng ball isa na movement. naman. And there's a foul. On Sumayaw doon sa jump shot. Sumabit siya doon. Si Sumayaw sa jump shot ni Aguilar. And that, I think, is the disqualifying foul. Dalawa na, coach, ang nag-graduate na players dito sa Milaor, namely Maynard Habana at itong si Kuya Nino Sumayaw. Yes, coach. Tama ka dyan. So, yan yung first attempt ni Cebuano Toughness John Edward Aguilar ay Mintis. Yun. Mintis na naman. Free throw kasi daw, coach, pero pag jump shot, papapasukin niyo yan. Siguro, coach, dapat mag-jump shot na din sa free throw. Ayaw niyo nang may walang bantay. Gusto niya may bantay, coach. Tanungin natin mamaya, coach. Grabe naman rebound yun. Kung planado niya yun. Baka gusto niyang jump shot din sa free throw. Yes, kalmado lang dito si Jolar Casibor, native of Libman, playing, representing San Fernando ngayon. And that's another foul on Milaor. Milaor ulit. On the jump shot. Si Bermia, jump shot, pangalawa na nila, coach, na yun, fouling the shooter, right? Yes, coach. And if I'm not mistaken, yan yung isa sa mga unang tinuturo natin sa mga bata in playing defense. Never foul the jump shooter. Yes, ayun. In whatever possible, the best defense is just to close out and take care of the landing spot. Kasi pag matik yun, pag tinamaan ka na sa landing spot, tatawag ang referee ng foul. That's talaga yan, coach. So, hahabol pa dito. Kayang-kaya pa. 4.5 minutes. Razon to Bare. Bare to Porteria. Porteria ngayon. Wala. So, may foul sa ilalim. Medyo nagkasikuhan doon. Si Bermas at si Monay. Nagkainitan yung dalawa. Higa doon si Monay. Ayun. So, the pesky defense of Monay inviting Bermas for that illegal move. So si Bermas yung foul, yung offensive foul yung tinawag sa Milaor. Yes, as you can hear, both teams are now in penalty. So, Milaor just effectively moving the ball. San Fernando, coach. San Fernando, coach. Ayan, turnover. Bare ngayon. Diretso, pinabayaan na lang ni Uy, kuha ng rebound si Mongana. Mongala to Asibor. Yan yung sinasabi ko, coach. Pinapatira na nila, pero hindi naman nila kinokondol. Grabe. Yun na naman, coach. Kakatapos lang ng ulan, nagpapaulan na naman dito. Uy, huwag kang ganyan. Medyo nabitawan yung bola. Porteria. Ngayon, sasagot. Ayun Ayan, maganda rin ang hagis dito, coach. Sagutan na, coach. Baka ito na. Ito lang sagutan. Ang ganda pa, tignan to. Porteria versus Asibor. Sagutan ng mga shooter. Sige ka, ulit. Ayan, Monay, sabi ni Monay, teka. Sige, kuya. Muntik na matabilon. Aguilar, one dribble. Monay, stepping siya sa 3 points doon. Ayan na, rebound ni Porteria. Pinasa kay Kuya Julius Vargas. Vargas, teka muna daw. Pinasa kay Porteria. Dito kay Razon, one dribble pull up. Wala. Rebound ni Beltran. At medyo nakita na natin, coach, ng fatigue factor itong Milaor. Yes, coach. Kasi minsan nakahawak na sila sa kanilang mga tuhod ng papahinga. And ayan naman, at shout out po. Ito, ang pinaka-guwapo namin technical head, Direk Christian Calleja and Franco Adile. Agree ako dyan, coach. Napakagwapo. Wala naman iba. Guwapo na, magaling pa. Magaling pa, coach. Yes, sir. Premier klase, kumbaga. Kung gaano ka guwapo yung 3 points ni Asibor, ganun din kagwapo ang director natin. Sus Mario, sir. Sure, diba? Coach. Matic yun. Walang iba.
At saan yan, coach? Ako Bicol Cup lang yan. Cup yan. Dito lang makakakita kayo ng mga gwapong mga Ayan crew. na! Umuulan na, coach, ng 3 points. Umuulan na. Sa sobrang ulan, coach, lalamig na ako. Parang matutulog na ako dito. Grabe ka naman, coach. Grabe yung kamay ng Asibor. Online. Beltran yung coach, Beltran. Si Beltran ngayon, sumubok Beltran. ko. Iba. So doon, di ba coach, minsan, as a coach, di ba, anong masasabi mo kapag ang kalaban mo talagang online yung bitaw, hindi lang yung guard, pati yung big man nakakapasok yung tres, coach? Yan, coach, yung mga tinatawag mo na in-sync moment, nasa rhythm yung kalaban. Talagang didepensahan mo na lang. Kung wala kang, kung pumasok, papasok talaga yan. Kung hindi pumasok, swerte ninyo. Yes. So that's just how you play it. Wala kang ibang pwedeng gawin talaga doon. I-close out mo na lang sila. At the same time, sumablay din sana. Pero sa lagay ng San Fernando, hindi sila... Parang ayaw sumablay. Ayaw sumablay. Parang nilalamo ng ring yung bola. So nag-unload na ng mga players dito. Nag-unload na both teams, Milaor and San Fernando. Ginamit na nila yung mga ano nila. Hindi naman sa bench warmers, parang they're like role players. Role players ba? Yes. So ganun ang basketball. Role players. It's not bench players but role. Uy, yan, isa pa. Grabe yun kung papasok pa yun. You join the party sana si Calleja doon ah. Oo, coach. Kaso, walang balance, nakita natin. Kasula dito, susubok. Short stop. Pasok. Yan. Easy money, sabi ko. Ayan na. So, 1 minute, 15 seconds remaining in our last quarter with San Fernando with this sizable lead. Yes, comfortable lead ngayon dito. At nais ko lamang pong i-shout out yung mga coaches at mga kilala natin. Coach Joji De Leon. Coach Joji. Bigyan naman, Coach. Baka naman, Coach. Ang poging-poging referee, Bonano Chumachera. Of course. Wala siya ngayon dito, si poging-poging referee, Bonano. Oh, killer smile. Yes, and si Coach Dennis Loira ng Legazpi Albay. Shout out sa iyo, Coach. Di natin makakalimutan. Di natin yan. Napaka-bait na kaibigan natin. Bata mo kami, Coach. Dennis Loria. Baka naman. Again, ito na. We're closing in under 1 minute in the fourth quarter with 98-64. Last 50 plus seconds in the ball game. San Fernando's youth is very visible today's game. Kasula, 2 points. And dadahan-dahanin na lang dito ng San Fernando itong laro. At habang nagdadahan-dahan dyan, dahan-dahanin nyo na din na i-like, i-subscribe ang aming YouTube channel. Yes. Diba, Coach? Tama. Wala naman ngayong ginagawa. Gusto niya ng magandang panunuorin. Ito na. Ito yun. Subscribe na. Subscribe na kayo. So, bababa dito ang Milaor with 2 wins and 1 loss. Habang ang San Fernando naman will have 2 wins and 0 loss. And definitely, Coach, this win for San Fernando places them in a comfortable position dito sa area nila. While it cannot be the same para sa Milaor. Yes, Coach. So, halos hindi na nila tinapos yung game kasi it's decided already. At yun na nga, bago tayo nagsimula, Coach, yung observations natin is it's going to be youth versus veterans. Hindi natin alam kung sino yung magwawagi kasi yung first half natin ay bakbakan talaga. Hindi natin alam kung sino yung magwawagi sa second half. And ikaw, Coach, anong na-observe mo nung second half turnaround? Yung second half, Coach, maliban sa youth nila, they capitalized on their chemistry sa loob and their half-court sets. And true enough, nag-produce yung half-court sets nila with the main man leading the offensive barrage. Walang iba kundi si Julard Asibor. Pwede na ba natin yan, Coach? Gawan ng moniker na, The Sniper. The Sniper, pwede, Coach. Pwede, di ba, Coach? The Sniper. Ayan na, every game na ng so mga fellow commentators namin dyan. Every time kayo ang tatawag dito sa game ng San Fernando, maaari lamang ang tawag na, hindi na Julard,
Sniper Asibor. The Sniper Asibor. The Sniper, yan na yung bago natin na nandito. Nagwagi sila dito kontra sa Milaor. It was a very intense and physical game at first half. And then medyo na-injured pa yung isang player ng San Fernando, si Julius Gabriel. He needs to be taken to the hospital kasi nagkaroon ng cut sa kanyang upper forehead. At tinamaan siya ni Kuya Julius Vargas, hindi naman sinasadya. Inadverted naman yun. Inadverted naman yun. Kilala naman natin yan si Idol Vargas. Julius Vargas. Hindi naman yung ganyang player. It's just as mali lang yung positioning kasi si Julius Gabriel wants to get an offensive foul. He's positioning for an offensive foul sana. Kaso lang medyo na sumabit doon sa sigo ni Kuya Julius. So yan, that's the update for Julius Gabriel kung hinahanap po siya. At ang nagwagi sa larong ito, yun na nga, bayan ng San Fernando at tuwang-tuwa ang butihing mayor ng bayan ng San Fernando na si Mayor Mervin Mabolo. Ang napakaganda dito, Coach, ay makikita mo kahit yung Vice Mayor andito, sumusuporta sa team. All-out support ang sanggunian. Solid. This was not possible kung hindi dahil sa Ako Bicol Cup. So, again, di kayo masasawang i-shout out yung Ako Bicol Cup brought to you by Ako Bicol Party List. And ang napaka-pogi at napakabait na si Congressman Saldico. Maraming salamat. Maraming salamat po, Congressman. Isa kang nag-iisang katangi-tanging Congressman Saldico, Lodi Cakes. Ang sabi nga niya ng mga modern term ng mga kabataan. Salamat po. Sana marami pa kayong matulungan at lalong-lalo na yung Ako Bicol Party List. At after po dito sa Kamsur Air leg ng Ako Bicol Cup, magkakaroon naman ng Ako Bicol Cup sa bandang Daet naman, Coach. Cam Norte, di ba, Coach? Cam Norte leg. Yan. Tapos mag-i-end ito ng Sorsogon leg. Tapos after nyan, may provincial championship pa. So marami pa tayong aabangan. Ganito kaganda ang bigan ng Ako Bicol Cup hanggang December ata, Coach, or forever. And dahil mga addict din ng mga Pilipino sa basketball, di kayo magsasawang manood ng mga premier klaseng mga basketball players, mga kuha ng napakagaling nating camera crew. Camera crew dito. And kung ano-ano pa na mga pwedeng idagdag. Saka yung mga creativity, Coach, na ano natin, production crew, starting from the graphics, yung mga graphics sa moving graphics sa videos, yung mga art cards na pinopost nila sa fan pages ni Congressman Saldico, Ako Bicol Party List, Ako Bicol TV. Pakaganda talaga. So, primera klase, Premier League dito ang ano natin. I agree. So, yun. Abang inaantay natin yung ating magbe-best player of the game. Wala naman iba kung magbe-best player of the game doon. Si The Sniper. So, tawagin natin ang napakaganda courtside reporter na si Barbie with our kasurog player of the game. Barbie, pasok. Ano pa kayan? Here concludes our Game 2 for tonight and congratulations Team San Fernando. Kasama ko na po ngayon ang kasurog player of the game, Asibor Rick Jolart, jersey number 3, having 39 points, 2 rebound, 4 assists, and 1 steal. Congratulations po. And maraming kabataan ngayon ang gusto ring mag-excel sa basketball. Anong masishare mong tips para sa mga kabataan na ito? Ang masasabi ko lang po para sa mga kabataan ngayon, mag-focus lang pagdating lalo na sa studies, tsaka more practice pa lalo na sa basketball kung gusto nyong mag-improve pa lalo. Yan po. So ngayon, take your moment para naman pasalamatan ang supporters ng Team San Fernando. Salamat po kay Mayor Mabolo sa presence niya po ngayon. Then kay Vice Mayor po sa mga supporters ng San Fernando. And thank you po. Lalo na sa mga teammates ko, kahit may na aksidente sa amin na hindi naman sinasadya, yun, thank you pa din kay God kasi wala masyadong na-injuries. So ayan, congratulations Rick for being the kasurog player for the second time. At dito na po nagtatapos. Sige po. Shoutout po sa teammate ko, kay Gabe, kay Rodney, kay Oka, kay Mark, kay Raymond, kay Agi,
Yan, sa mga uncle dyan, shoutout kay Martin. Tapos, kay Coach Nuki, shoutout Coach Mark. Then, sa family ko po, sa pamilya Sibor, Toledano, kay Desa. Tapos, kay Anthony, kay Clint, sa mga ka-boardmate ko. And, tapos, sa pamilya ni Agi. Yes, sa Cebu po. Thank you. So ayan, savor your victory, Team San Fernando. At dito na po nagtatapos ang ating 2 games for tonight. At bukas po nasa UNC court po kami mga kasurog. Good night everyone. Sama-sama tagaktak ng paus, di namin